Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Hi, partner! Good morning! Good morning! Ano ko, parang ang dami naman nakamiss sa atin ng FB Live na to. Parang ilang dekada ba kaming nawala? Nasamid agad ako. Pasensya na po kaya talaga kami natagalan bago nakabalik sa FB Live kasi po, nakaratay po si Chuper. Sinusumbong po ako ng hika. Yung upo mo bigla, yung upo mo Nasamid eh. Kasi kakaisip nyo sa tambalan yung tuloy. Di ba pag Ayan. madalas yung tao nasasamid, either nadadapa, nasasamid o inuubo. Ayan, epekto ng kakaisip nyo sa amin. Ayan, hinihika tuloy ako. May hika ka ba, partner? Wala. Si Kador. Hindi, dati nung bata ako, mahina daw talaga yung baga ako. May ganun akong eksena eh. Hindi kung sabi, talaga? sabi may butas yung baga ako. Hindi naging epoxy. Hindi nung bata ako, mahina talaga yung baga ako. Tapos, paano siya naging strong? Sinakain ako ng butiking buhay. So, ayos ka na Ayos ngayon. na. Oo. Huwag niyo po kaming tutularan ha. Kung pinakain po si partner ng butiking buhay, trip lang yun ng lola niya, ha? Oo. Pero may ganung kasabihan na dinig mo ba yun? Di ba na kapag may hika, pakainin mo ng butiking buhay. At that time sa probinsya, sikat na sikat yung butiking Pasay. Di ba? May mga ganung kasabihan nung pag dekada 80 kang bata. Buha kang butiking Pasay, di ba? Kumain ka ng butiking Pasay. Sabi mo na meron sa butiking Pasay. Pwede naman butiking, bakit may Pasay pa? Pero alam mo, partner, yung mga ganyan na mga parang paniniwala, yan yung mga minsan hindi ko rin magets kung talagang truly yan, yung katulad yan, kumain ka ng butike para matanggal yung hika o para maging strong ang baga. Ito yung isang naalala ko lang bigla. Kasi dati pasmado yung kamay ko eh. Pasmado meaning it's always wet. Nakagamit mo kasi. Nakaganon. Nakaganon. Ganon ba? Nanginginig tuloy. Masipag kasi talaga ako magganon-ganon eh. Magganon-ganon, gupit-gupit, diba? Arts and craft. Taray, artist. So, ang sabi din ng lola ko, partner, sabi ng mga matatanda nung araw, na kapag ka daw pasmado yung kamay mo, ang the only way na parang pwede maggamot nito ay through yung babasain mo siya with your first wiwi in the morning. Parang ihuhugas mo daw yung kamay mo sa first wiwi mo sa umaga. Yun daw yung panggamot mo. Sinunod mo Sabi naman. daw. Ginawa mo. Siyempre, partner, ginawa ko kasi natakot ako sa pasma. In fairness, nawala yung pasma pero nagka-skin disease ako. Sarap lang. At saka yung mga tao naglayuan sa'yo kasi lagi ka daw amoy mapanghi tuwing umaga. Hindi one Kaya time mo lang daw ginawas-iwas mo sa yun. ihi mo tuwing umaga. Diba, alang-alang sa pagtanggal ng pasma. One time lang daw yun, hindi ko na inulit kasi nakakadiri talaga. Tapos may mga meron pang mga pamahiin or parang paniniwala na kapag ka daw pimpulin ka, marami kang pimples, kunyari teenager, di ba? Kasi siyempre nag-a-adjust yung hormones, kaya nagkakaroon ng mga pimples sa mukha, ganun. Ang pinaka-effective daw na paraan para matanggal yung pimples sa mukha, sabi sa akin sa probinsya sa amin sa Bicol is yung first, di ba kanina, first wiwi in the morning, inugas mo doon. Ngayon naman, yung first regla mo daw ever, yun daw ang ipapahid mo sa pes mo, o di ba? Patindi. Baka mamaya tain na yung inihilamos mo. Ano yung kasunod? Ihi, dugo, ano pa? Oo nga, yun, di ba? Pero ewan ko, sabihin nyo nga dito sa comment section kung sa probinsya lang ba namin yan o talagang does it actually make sense or ginagawa nyo ba talaga yon yung mga ganon? Oo yan, alam mo, kahit kung isipin mo, parang may katotohanan din kasi sinusunod siya eh. Diba? Kung alam mo sa sarili mo na sabi-sabay yan,
And bakit mo susundin? So feeling ko may ano din, may katotohanan din. Kaya maraming tao yung sumusunod. Ako naalala ko dati, hindi lang ihi yung nihilamos ko. Kasi nung bata, alala ko, bata ako, galisin ako. At sa akin may mga kasi pag-isip ng mga kadiri, kurikungin ka nung bata ka. Mga ganun tipo. Ang utos sa akin ng lola ko, since may farm kami, alam mo yung tubugan ng kalabaw, kung saan naliligo yung kalabaw, doon ka daw maliligo. Ha? At ginawa mo naman. Ginawa ko yun, nakababad ako, doon inisip ko malaking bathtub yun, nakalubog ako sa putik. Tapos feel kong ginaganon ko yung putik sa katawan ko. Oh my gosh! Tapos, matutuyuin mo yun. Kailangan patigasin mo yun sa katawan mo. Mga ganun tipo. Parang mud pack, gano'n. Oo. Ka magbabalaw. Yes. Bakit ba ngayon may galis ka pa din? So, hindi Ayun effective. Yung mga naiwan, ito nakikita mo, labi na lang to, residue. Deklat na lang to, mga gumaling na to. Di ba nung dati sariwa lahat itong nakikita, yung nangyari ngayon, yung nakikita mo ngayon, ano na lang siya, langit. Yan, oo. Gumaling na, senyales and stars, ganyan. Uy, sabi nung isa si Princess Adaro, ginawa ko din yan dati. Pero ewan ko ba kung bakit ko sinunod. Parang hindi naman nag-work. Usa na pala ang scammer dati. O, noon pa man may scammer na. Pero yun nga parang may isip mo ngayon, because modern na yung times, di ba? May isip mo na it doesn't make sense or hindi talaga, it did not work, it doesn't make sense, di ba? But for people before na wala pang means of technology, yung kaalaman tungkol sa medicine na hindi pa ganoon kalawak, yun yung ginagawa nila. And siguro for some reason, it actually worked. And minsan, may isip mo din, kasi kung papansinin mo partner, no, kapag ang isang tao ay meron sakit, or kapag meron siyang gustong baguhin sa kanyang sarili, ano bang ginagawa niya? Bumabalik siya sa organic. Diba? Yes. Sa old ways, bumabalik sa organic, tapos naniniwala tayo yung mga iniinom natin na whatever, naniniwala tayo kapag organic na organic, meaning talagang walang halong chemicals, walang halong ibang basta ibang ingredients, purely organic, purely galing sa talong, sa malunggay, sa kung ano mang klase ng gulay, 'di ba, yung mga ganun. Kasi bumabalik tayo. Pagka kasi lang talaga nagmomoderno kasi yung panahon, kaya minsan nagtatalo na yung modern na kaalaman sa old na kaalaman, 'di ba? Sobrang totoo yun, partner. Yung mga tita ko dati, naalala ko lang ngayon, alam mo yung, di ba, sa probinsya, yung nagkagata. Dati, baka magkakaroon ka lang ng lotion kapag meron kang kaibigan na galing abroad or balikbayan or may kakilala ka at nadami ka sa padala. Di ba? Parang magkaroon ka ng detergents. Detergents. Okay. Nivea. Nivea. Di ba? Pahingin namang Nivea dyan. Sabihin ng mga ng mga nananalubong. So bihira, sa madaling salita, bihira yung merong ganong klase ng lotion. So yung mga tita ko dati, alam mo yung, di ba, nagagata, tapos yung kinayod na nyog, siyempre gagatain mo yun. Pag nakuha mo na yung gata, kasi pang uulam yun, yung sapal kung tawagin, yung residue, yung pinagganunan, hindi mo muna itatapon yun. Pwede mo ilagay sa ref. Tapos yun yung gagamitin mong lotion. So ginagano talaga ng mga tita ko. Hindi, pero ano yun? Tapos sa hating gabi nahati yung katawan nila. Passion ko na rin tumala. Dahil pala naman nananggal. Pero feeling ko, partner, kasi coconut Organic yun, oo. Organic yung feeling ko, it's actually very, very effective. Kaya nga, di ba, partner, para dun sa mga, di ba, sabi mo, langid ba yun? Para dun sa mga, kunyari, nagkaka-dandruff, hindi magamot-gamot yung dryness sa skin or whatever. Di ba, mga oil ang nagagamit. Coconut, oo, yung pinaka-purong-puro as it is, di ba? Yun. Ang kikinis ng ang kikintab ng mga balat lagi ng mga tita ko Kasi ang gaganda ng legs nila, ang gaganda ng braso nila. Tapos yung buhok nila, ang lalago. Kasi yung, dati uso yung gugo. Alam mo ba yun? Gugo. Oo naman. Saka yung mga sapal, yung mga gata, ginagano nila, hindi sila nagko-conditioner. Kasi that time, pag may conditioner ka, may anak ka ng mayaman. Diba? Oo, so shampoo lang, tapos yung ang conditioner mo either yung yung katas ng bugo o kaya yung sapal, yung gata ng nyog. Correct. Puro sapal-sapal dito, pag lumabas ka ng bahay, pupain ka ng ibon
sobrang dami ng sapal mo, dami ng niyog. Di ba? Pero Oo. labo ng buhok nila. Oo, kumpara doon sa mga gumamit ng mga kung ano-anong chemical sa sa ulo na lumalapad na yung noon nila. Pero yung mga tita ko nalago pa rin ng buhok. Mga ganun tipo dahil sa organic na ginagamit nila nung unang Correct. Until now kaya ginagawa pa rin nila yun kahit na parang meron ng mga shampoo with coconut oil, di ba? Yung mga ganon, conditioner with o ginagawa pa rin ba nila yun hanggang ngayon? Siguro, hindi ko na nakita yung mga nag-asawa na kasi sila yung ibang so hindi ko alam. Pero malamang gumagamit pa rin, ina-apply pa rin nila yung mga natutunan. Paminsan, Ano, kaya di ba babalik tayo? Alam mo nung nagkasakit yung anak ko, isa sa mga supplements niya, and until now actually, pinapatake sa kanya is virgin coconut oil. So wala lang, naalala ko lang kasi... Kailangan may virgin, hindi ba pwedeng coconut oil lang? Ano ka ba? Yung olive oil na extra virgin olive oil. O, di ba? Hindi nagpatalo si olive oil. Gusto niya extra virgin siya. May extra virgin. So, ibig sabihin, ganun ka powerful yung properties ng coconut na supplement siya sa brain, nakakatulong siya. Tapos iba't iba yung function niya kasi yung virgin coconut oil partner, nakalagay na siya sa bottle, 'di ba? Kasi nakaano na siya, parang pre-process na siya. Tapos it can be used many ways eh. Pwede mo nga siyang lutuin, pwede mo rin siya sa ulo, pwede rin siya sa katawan, at pwede mo rin siyang i-take orally. Yes, totoo yun. Oo, diba? At powerful siya. And kaya naiintindihan ko yung mga eksenang pakukunat ng mga tita mo nung araw. Ganun. So huwag nyo itatapon sa akin, yung gata na yun. Minsan kinukuha lang natin yung milk eh. Pero yung pinaggamitan nun, magagamitin mo sa katawan mo. Kung nanditiri ka, patagalin mo lang ng mga 10 minutes, iligo mo na lang din ulit. Kasi malagkit naman talaga siya. Di ba? Pero magagamit din siya. Tapos minsan nga, ginagawa siyang yung residue na yun, bukod sa ginagamit sa katawan, minsan yung binibilog-bilog, ginagawang bola-bola. Tapos lagay mong, gawin mo sa parang bilo-bilo. Pwede din siya. Mga ganun. Diba? Hapon. Ang daming function. Galing. Pero syempre, mas maganda pa rin kung wag kayo sa amin mag-rely. Kasi ito po, kwento lang din ang kwento sa amin, di ba? So, mahirap naman yung mag-self-medicate. Kasi sinabi ng tambalan, ito daw pwedeng gawin. Tapos magkakurintong ka, kami pa may kasalanan. Maniwala kayo doon sa kamag-anak nyo para pag hindi yung naging effective, masisi nyo yung mga kamag-anak nyo, hindi yung tambalan. Hindi yung tambalan, di ba? So maraming mga ganyan. Minsan nga, nagkakaroon ng mga pagtatalo-talo pagdating sa mga ganyang klaseng mga paniniwala kasi yung modern versus the old beliefs, di ba? Yes. I think ang mahalaga dito is kung saan ka magiging comfortable. O yan. Ewan ko partner kung naabutan mo yung pito-pito. Si Boy P, kung napapakinggan niyo yung mga pito-pito, yung tipong basta 7 dahon siya na iba-iba, lahat yung medicinal. Tapos pakukuluan mo siya ng sabay-sabay, tapos yung kulo nun ilalagay mo sa bote. Alayaan mo lang doon, ferment. So every time na may karamdaman ka, sabi ng mga matatanda, although pinagamit din sa akin ng mga lola, kung pahit mo lang, kunyari masakit yung tiyan mo, ipahid mo sa tiyan mo. Gagaling naman. Kasi pag may kurikong ka, pag may kalis, ipahid mo lang dun yung katas ng pito-pito. Effective siya. And sikat yun sa mga matatanda nung unang panahon. Diba kahit yung mga tito-tita nyo, alam yung pitong-pito. Sa 7 dahon yun na iba-iba, tapos pinagsama-sama, pinakuluan. And nandun lang siya sa loob ng bote. That time kasi yung access sa butika hindi basta-basta eh. Kasi nasa malalayong lugar, yung mga, di ba, bago ka makapunta ng bayan, ng butika, magbabiyahe ka, minsan wala pang biyahe. So, siguro yung mga DIY na ganyan, talagang ginagawa nila sa bahay. And siguro, kahit pa paano, for them, proven effective. Wow. Yung partner, yung tawa-tawa, pinapakuluan yung mga lips ng tawa-tawa, effective din yun. Kaya yun, pinainom sa atin yun ng mga nanay natin dati. Tingnan mo ngayon, tawa tayo ng tawa. Trot! Pinalaklak sa atin ng bonggang-bongga. Pero ang isa pang hindi ko makakalimutan na pinapainom sa akin ng nanay ko, oregano. Diring-diri talaga ako, pero parang yun na yung pinaka-feeling nila, pinaka-epektibong gamot sa ubo. Yung oregano. Yes, agree. Ang bitter noon. Yung pait-pait ng sobra. Hindi ko makakalimutan yun eh. Kaya siguro hanggang ngayon, hindi ko trip yung mga pinakulo ang mga dahon, hindi ko trip yung mga tsaa, hindi ko yan masyadong trip
unless lalagyan siya ng honey or patatamisin siya. Kasi naalala ko siguro yung bata ko na kapag pinaiinom ko ng oregano, palibasa, isipin mo na nga, ang pait na kulay green pa siya. So parang, parang doble yung paghihirap. Di ko makakalimutan kasi pag pinapainom ako, ginaganon ako eh. So yun, diba traumatic yung experience natin nung bata tayo kasi yung mga nanay natin walang basta-basta pambili ng ng gamot sa ubo. Diba? So oregano talaga, pipita sa dahon ng oregano sa kapitbahay. Tapos gagawin niya, titiktikin niya o kaya pagpupuluin niya. Tapos lululurin ka talaga ng nanay mo sa juice. Gagawin. Correct. Totoo yan. Kasi the only way na malunok mo, kailangan nakaganyan nakapigil. Oo. Lunod ka ng nanay mo sa katas ng oregano. So traumatic yun ng mga bata tayo. Kaya hindi natin na nakagawian. Pero again, effective din yung style na yun ng mga magulang natin. Pero pa ako isang naisip rin na nakalimutan ko lang. Ang pito-pito, oregano, yung langgas partner, yung paglalanggas, yung dahon ng bayabas. Para sa bagong tuli. Yeah, sobrang effective din no. Isipin mo yung mga inulian ng pokpok. Diba? Yung pokpok, kutsilyo yung gamit, hindi gunting sa hospital. Diba? Yung mga nagpatuli gamit ang pokpok ng magtutuli. Ang gamot doon, yung dahon ng bayabas. Kami ng mga batchmates ko nung elementary, nagpapakitaan pa kami, sabay-sabay kami naglalanggas ng mga FF namin. Tapos nilalagay namin yung dinikdik na dahon ng bayabas doon sa anes namin, tapos saka namin tatalian ng telang puti. So, in fairness, after 2 weeks, magaling talaga siya. Ang bilis niyang gumaling compared sa mga hindi mo nilagyan ng dahon ng bayabas. So, isipin mo, di ba? Minsan tinitake for granted natin yung mga ganyang klase ng paraan, pero effective pala. Pero alam mo, partner, yan pwede, sobrang effective daw yung mga ganyan klaseng mga dahon-dahon kasi ginamit na yan in the past. So kung meron kayong access to it and alam nyo kung paano ang tamang pagpapakulo at tamang application or whatever, pwede nyo namang gawin yun lalong-lalo na kung kulang sa budget. Pero kung halimbawa, ito yung parang naalala ko yung paglalanggas na yan, parang parehas din yung partner sa mga bagong panganak. Uupuan mo yun parang maglalagay ka sa arinola ba yun or something na yun, pinakuluan din, gano'n na bayabas. Tapos uupuan mo yon kasi paraan din yun para yung sugat gumaling na mas humilom yung sugat, parang gano'n. Tapos natatandaan ko noon, nung first kong baby, yung kay Princess, sinabi ko yun sa OB ko. Sabi ko, Doc, ang gagawin daw po uupo daw po ako sa ganito, ganyan, chuchuchu. Tapos sabi niya, ay naku, sobrang old times na yan. Sabi niya, kaya nga may mga feminine wash na merong properties na nagpapagaling ng sugat. Kasi para hindi na bumalik sa olden times. So, alam mo yun, ako para sa akin, kasi nagtatalo yan yung mga nakagawian dati at yung mga modernong paraan, di ba? Sa akin, kung saan ka comfortable. Kung saan ka magiging... Ako, ginawa ko dun, partner. Siyempre, comfortable ako dun sa sinabi sa akin ng OP. Kasi ayoko umupo sa mainit kasi baka masunog yung singit ko, partner, maging maitim. Baka sabihin, maligid ba sa bonfire? Ang itim na singit mo Nahising ka ba? Ang itim na singit mo di ba? Pero yung mga ganon, kaya sinunod ko yung I will just use the feminine wash na merong properties na nagpapagaling ng sugat. Pero para rin ma-please yung mga matatanda sa amin, para hindi daw ako mapasma, mga ganon. Ginawa ko din yung pagpupo, parang ganon. So, pwede namang minsan kasi nalilito tayo kung saan tayo maniniwala at usually na nangyari yung partner kapag may matanda sa bahay. Tapos meron mga bata. Diba kapag may matanda, yun yung kinagawian nila. Tapos pag matanda, ang hirap pa pagsabihan, hindi mo pwedeng turuan, diba? Sabi nga, you cannot teach an old dog new tricks. So yung mga matatanda, hindi mo pwedeng turuan. Diba? So susundin mo na lang, magkumbaga parang mag-meet kayo halfway. Pwede naman yun. Totoo yun. Kasi ka comfortable. Correct. Tapos, di ba, umupo kayo dun sa arinola na merong pinakuluan ng dahon ng bayabas. Tapos, painom nyo sa asawa nyo para hindi sayang. Kasi effective din yun. Kailangan niya magpagaling. Ipainom nyo po yung tubig sa mister ninyo. Sayang kayo pampaligo nila, di ba? Nakakagaling po yun. Kung meron silang tigyawat. Naging doktor tayo bigla. Charot na po yun. Joke lang yun. Huwag dito gagawin yun. Chika daw, relax, chika, di ba? Basta yung mga kwento po namin, mga na-experience po ng mga kalala namin, na-experience po namin. But it doesn't necessarily have to mean that gagayahin nyo po, di ba? Meron naman kayo sarili mga lolo't lola at may sarili kayong mga matatanda na pwedeng yung
tanungan. Oo. So when in doubt, ask. Lagi magtatanong po. Huwag mahihiyang magtanong. Correct. Eh, tama yun yung minsan contradicting yung yung opinion ng mga bata sa sa paniniwala ng mga matatanda. Halimbawa, di ba sa pagluluto, partner, meron nung dati yung lola ko nung buhay pa, mas pinipili niya na magluto gamit yung malaking kawali na sinauna, yung sobrang itim ng ilalim kasi nga yun yung nakagawian niyang kawali. Tapos ang ginagamit niyang pangluto is yung mga sinibak na kahoy. Pero meron na kaming gasol noon. Meron na kaming double burner gas stove. Kaya lang mas pinili niyang magluto may tatlong bant. Hi, princess! Sorry ha, guys. Exercise eh. Diba, may malaking kawali na ilalagay mo sa kung tawagin tungko. Yan yung tatlong bato na malalaki. Tapos doon mo ipapatong yung kawali. Doon saka mo lalagyan ng kahoy na sinibak. Ang paniniwala niya kasi, pag sa ganung paraan mo niluto, mas masarap daw ang luto ng pagkain kaysa sa gamit mo yung gas na diklik na gano'n. Sige. So, parang ang sa amin, kami mga bata, pinipilit namin na ipagamit na yung modernong paraan ng pagluluto. Pero siya, komportable siya doon kasi naniniwala siya na mas masarap daw yung luto ng pagkain kapag old style, kapag ginamitan mo ng mausok, yung talagang nangingitim yung kisame nyo sa loob ng bahay, kasi nga parang may nagliliyab, may nagsisiga pala. So, feeling ko may katotohanan din naman, pero minsan, contradicting sa atin. Correct, parang feeling ko, ang konsepto niyan, katulad din nung bakit parang feeling ko lang ha, mas masarap yung oven, brick oven, basta yon yung yung niluto sa pugon na pizza. Kaya nga 'di ba parang may mga pizza na parang niluto, ayun yung parang pinaka-highlight ng pizza nila, oven brick. Parang ganon. Kasi nga, iba siya kaysa dun sa parang niluto talaga dun sa usual na oven. Oo, usual na oven. Parang ganon. May katotohanan talaga din. Meron din eh. Meron siyang taste na, sorry. Muntik na mahulog yung meron siyang taste na kakaiba, na parang masarap, 'di ba? Parang basta parang ganoon. Ako naniniwala din ako doon kasi meron sa amin sa Lukban, meron dong isang halu-haluan na sobrang hanggang ngayon mabenta. Kung tutuusin, di ba pag-iisipin mo, yung halahok naman ng mga halo-halo, pare-pareho lang yun. Di ba munggo, sago, na pinatamis mo. Pero sa kanila, pag tinikman mo talaga yung munggo, may kakaibang sarap. Ang sikreto pala nila, yung mga sahog nila ng halo-halo, niluto sa kahoy. Always. So, yun yung advantage nila na parang, kaya marami kakaiba, lagi kami usok siya. Correct. Pero masarap siya. Pinupuntahan siya lagi. Oo, tsaka parang may sarap na yung parang may usok na lasa. Siguro dati talaga tayo mga kapre partner no? Kaya gusto natin yung parang medyo mausok di ba? May ganun, gets ko yung kaya nga meron napanood ko sa isang YouTube video about Siargao, meron dong bread na parang dinadayo talaga siya, pinupuntahan siya kasi literal na niluluto siya sa very olden way of cooking the bread or making the bread parang nilulutot sa, basta yun din yung parang yung mga kahoy-kahoy na gano'n. Tapos may iba siya doon, popular siya doon dahil sa ganung paraan. Correct, dahil sa gano'n. Totoo yun. Isa pang ano pa ba yung mga ginagawa ng mga matatanda na yung asukal, partner. Di ba? Yung ipakakain sa yung isang kutsara buo, gano'n. Hindi po kunyari, guys, halimbawa, nasa mid ako kanina. O kaya naubo ko na feeling, ninihiga ako, yung mga ganun. Yung mga matatanda, huwag ka ng kailangan pulang asukal, hindi white at hindi wash. Oo, kailangan brown. Oo, pulang asukal. Tapos kukuha isang kutsara talaga, isusubo pilit sa bibig mo. And in fairness, after few seconds, wala na yung okay ka na. May mga ganun Parang 'di ba yan yung may mga natural ways talaga di ba kapag ang aso parang nakita mo na parang maningisay, ang una mong gagawin susubuin din ng isang kutsara ng asukal, mga ganun. Yes. Kanina madaling araw ganun din yung nangyari. Yung aso ko parang hindi ko lang hinihiga tapos nagsusuka siya na hindi ko maintindihan, alas stress na madaling araw yun. Kanina siyempre tumatak sa isip ko yung ginawa ng lola ko pag merong sa lalamunan natin, pag nasasabit, o may parang upset yung tiyan mo,
Kumuha ka lang daw ng brown sugar. Eh, yung ginawa ko kaninang madaling araw. Kumuha ko ng isang kutsarang asukal. Eh, talaga, dinigdig ko doon sa bunganga nung aso. Tapos after 30 seconds, wala, hindi na siya. Okay na siya. Okay na siya, normal, nakatulog ng maayos. Ano meron sa asukal? Diba? Kailangan kulang asukal. Kulang asukal. Correct. Diba? May mga ganong kakaibang properties yung mga basics na meron tayo sa bahay that can actually be very helpful. Ang hindi ko lang makakalimutan, partner, na parang feeling ko hindi effective. Kasi mga iba effective naman yung mga kanina natin pinagsasabi, no? Yung kapag ka hindi ka daw marunong na uminom ng tablet, kasi may mga ibang tablet malalaki, di ba? Ang ginawa sa akin dati ng isang matanda sa amin, nilagay niya sa saging. Bawa, tableta, nilagay niya sa saging, tapos kainin ko daw, tapos lunukin ko daw, para daw di ko... Sa buong saging? Sinaksak sa'yo pa gano'n? Mas malaki pala. Actually, partner... Ako sabi sa baba o kaya lakatan. Actually, partner, ang weird din nun eh. Kasi syempre, alam nga namang hindi mo i-chew yung saging. Alam nga namang buo mong kainin yung portion, di ba? Parang, basta nilagyan niya dun sa dulo ng saging, parang tinago niya pa para hindi ko makita. Tapos kagapin ko daw, tapos lunukin ko. Eh di, hindi nga, baka partner, mamatay naman ako sa suffocation, partner. Bilaukan. Nakainom nga ng gamot, bilaukan naman. Totoo yan. Di ba? Pero madaming mga nanay natin ang gumagawa nun pag nahihirapan silang painumin yung mga mga anak nila. Di ba? Kung ano yung tinuro ng lola nila o ng nanay nila nung unang panahon, gagawin nila sa mga anak nila ngayon. And effective Hindi po namin sinasabing gawin nyo rin. Again, itong mga pinagkwentuhan natin ay mga basis experiences. Kung hindi mo pinaniniwalaan or against ito sa paniniwala, kung gawin. Again, hindi namin sinasabi na gawin nyo po. Pinag-uusapan lang natin. Correct. True lalo. Shoutout tayo sa mga nakatutok sa atin. Si G. Perez, hello. Kay Christine Aubrey Rivera, na na-miss daw ang FB Live nating dalawa. Thank you. Yun. Hi kay Michael Bisnar, kay Samsuri, Infeliz. Yan. Salamat. Welcome back. Nakatutok live here in Ilocos Sur. Si Zen Ellie Corrales Contillo. Thank you. Wow, ang dami nating ang dami nakamiss sa atin. Yan. May mga nanonood from Nueva Ecija. Hi kay ni Aileen Irabon Punzalan. Hi kay Lady Dina Sabit. Good morning sa inyo. Josel Castillo, good morning. Mga friends natin sa Montalban, Rizal. Hello. Thank you. Sabi ni Jonah Lopez, Miss Nicole, kasal na ako. Nung unang pagkikita natin sa Paseo, 2007, buntis ako. 3 years ago sa Love Radio booth, birthday ko, kasama ko anak ko at si Jowa. Ngayon, kasal na kami. Yay! Congratulations! Wow. At ang balalisa ka pa rin. Maraming salamat. Hindi ka bumitaw. Ayan. Nakakaloka, no? Tinitingnan ko yung FB Live natin. Hindi na naman ako nakatingin sa camera. Ano ba yan? Ba't gano'n? Lagi na lang, pag nag-vlog ako, hindi ako nakatingin sa camera. Kasi ang problema kasi, partner, di ba? Yung camera na selfie camera ng phone, nasa gilid. Wala siya sa gitna. Pag nag-vlog ka, di ba, kausap mo yung gitna. So, ang ending banlag ka. Parang, kung gusto mong tumingin sa camera, which is, ngayon, nakatingin ako sa camera, pero hindi ko makikita yung sarili ko. So, parang nalilito ko. Ano ba to? Problema ba to ng mga matatandang nag-vlog at nag-FB Live? sa tamang steps. Ay, nako. Well, anyway, thank you very much po sa pagsama sa amin ngayong araw na ito. Thank you for being with us ngayon sa aming FB Live session. I hope you have a great weekend at Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay sa darating na Sunday. Ayan, ingat po kayo. Kung pwedeng sa loob na lang po kayo ng bahay na maghanda, magpa-deliver, mag-take out na lang ganun. Huwag na pong lumabas muna kasi kahit na may vaccine na hindi pa po lahat ay vaccinated. Hindi pa po lahat ay protektado. At hindi naman din sinabi na porke vaccinated ka, hindi ka na magkaka-COVID. Ang pwede niyang gawin nito ay parang i-lessen daw ang complications, pero may possibility na magkaroon pa rin. So, the virus is still around, hindi pa nalilift ang pandemic, so ingat pa rin po tayo. Okidoki!
Maraming salamat sa mga kaibigan nating sumusuporta sa atin on air, sa FB Live, at syempre sa podcast. Tuloy-tuloy pa rin po ang pakikinig ng aming mga episodes sa podcast. Hanapin niyo lamang po sa Spotify, ayan, Tambalan Podcast. Ganun din sa Love Radio website, available din po. Yes. Ang episodes po sa aming podcast ay dinadrop every 9 a.m. ng Monday. Kaya yung episode, susunod nating episode 5 will be on Monday na po. Ayan. So let's see, tingnan natin kung kung madadagdagan every week. But for now, every 9 a.m. ang drop niya sa Spotify. Yung bagong episode, 9 a.m. every Monday. Yan. Thank you! Have a nice day, mga kabisyo! Partner, ingat ka! Happy weekend! Bye! Thank you, Boy P! Boy P, salamat! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.